Sa mga pagunahing balita, mahigit 70 milyong pisong halaga ng shabu na samsam sa Matnog Port. 2 arestado. 4 na suspect sa rentangay scheme na corner sa Santa Elena, Camarines Norte. Rider patay sa road crash sa Pulanggel Boy. 6 arestado sa illegal na tuparan sa Catanduanes. At medical mission sa Vincent's, Camarines Norte ng NAB4SOL katuwang ang Bicol Party List at iba pang stakeholders matagumpay. Mahigit 500 residente na kinabang. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ika-25 ng Agosto, taong kasalukuyan. Arestado ang 2 individual matapos na makuna ng mahigit 70 milyong pisong halaga ng shabu sa ikinasang operasyon ng PIDEA Bicol sa Matnog Port sa Sorsogon. Inaalam pa rin ng otoridad kung saan talaga ang mga itong planong dalhin ng mga sospek. Narito ang buong ulat. Matagumpay na nasamsam ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Bicol ang 74.8 milyong pisong halaga ng shabu sa 2 biyahero sa Matnog Port sa Matnog, Sorsogon mag-aalas 6 ng umaga nitong Sabado, Agosto 23. Kinilala ng tagapagsalita ng PIDEA Bicol na si Carlo Fernandez III ang mga nahuling suspect na sina alias Jam, 34 anyos mula Maynila at alias Sal, 19 anyos mula naman sa Lanao del Sur. Nakumpiska sa mga ito ang 11 vacuum-sealed plastic bags na may bigat na 11 kilo na naglalaman ng pinaniniwala ang shabu. Ayon sa tagapagsalita, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa PIDEA NCR patungkol sa kontrabando na ibabiyahe patungong Visayas at Mindanao, kaya agad silang kumasa ng operasyon. Nakita na po natin yung puting pick-up na yon na Hilux, ma'am, at pinalapit na natin yung mga K9 natin at positive nga po na tinuro ng ating mga K9s na may drugs sa loob po ng kanilang sasakyan. Pumasok na po ang ating mga team, pinababa yung mga at nang nakita nga po yung drugs, inaresto na po sila at dinocument na po natin. Bale, 11 packs ang nakuha natin po, ma'am, sa loob ng sasakyan nila. Ito ay may mga Chinese markings at nakalagay po doon ay may nakalagay pang very good doon po sa kanilang packing. So, pan-checking sa loob, nakita nga po may suspected shabu po tayo doon. Dagdag ni Fernandez, patuloy pa ang kanilang ginagawang investigasyon sa kung saan nagmula ang shabu na nakumpiska sa mga suspect at kung saan ang eksaktong lugar na padadalhan nito. Well, ini-investigate pa natin po yan, ma'am. Basta nakuha lang natin po talaga sa information na hindi naman natin po sure kung sino po talaga yung nakasakay doon sa van na yun. Pero nalaman na po talaga natin na yun na, yung pick up pala po yun, ma'am. Nalaman po talaga natin na daraan po talaga at that date yun na particular vehicle na po yun. So talaga po the day before, nagbabantay na po tayo doon. So it's possible po na matagal na po silang involved, pero yung isa nga po, ma'am, kung tuusin, 19 years old pa lang po yun. So maraming posibilidad na baka since tagal na del Sur po to, may posibilidad po na siya rin po yung sumama doon kay alias Jam para ituro siguro kung saan pupuntahan, ma'am, na lugar nila. Bali yun po talaga, indications talaga doon papunta. Kaya nga po dadaan po sila sa Matnog Port para po makalipat sila sa may Samar part, sa Samar Leyte part. At yun nga lang, di pa natin sure, ma'am, kung from after there, sana sila pupunta. Sa ngayon, nasa laboratorio pa ng PIDEA Bicol ang mga nakumpiskang shabu, maging ang 2 suspect na pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 o Transportation of Dangerous Drugs ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Sa Santa Elena, Camarines Norte, 4 na kalalakihan din ang inaresto dahil sa pagkakasangkot sa rentangay scheme. Na-corner sila sa isang checkpoint matapos na magsumbong sa otoridad ang mismong buyer. May report si Elian Zon. Arestado ang 4 na sospek na konektado sa rentangay scheme sa ikinisang intelligence-driven checkpoint operation ng pinagsanib puwersa ng Camarines Norte Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit, Santa Elena Municipal Police Station at 2nd Provincial Mobile Force Company 4th Platoon sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte nitong Biyernes, Agosto 22. Kinilala ni Police Major Marvin Hugos, ang Public Information Officer ng Camarines Norte Police Provincial Office, ang mga suspect na sina alias Junior, 40 anyos, alias Joel, 43 anyos, parehong residente ng Los Baños, Laguna, alias Macmac, 31 anyos, residente ng Cainta, Rizal, at alias Son, 36 anyos, residente ng Caloocan City. Batay sa ulat, nakatanggap ng tawag ang otoridad mula sa mismong buyer ng sasakyan patungkol sa transaksyon nito sa mga suspect matapos na mapag-alaman nitong nakaw lamang ang naturang sasakyan. Nang mamataan, agad naman itong pinara sa naturang checkpoint at doon na nga nakumpirma ang sumbong. Mapit po sa atin is nagbiktima na siya dati ng the same group po ng mga suspect na ito. Nabili niya dati yung isang sasakyan, no, worth 400,000 na Stargazer din. Tapos ngayon, kinontak niya ulit yung mga suspect na ito kasi at sinabihan niya na bibili daw siya ulit ng sasakyan kasi ang business kasi na victim na ito, ma'am, ay yung nagbebenta din ng sasakyan, may ansel na sasakyan. Kaya tinawagan niya ulit yung mga suspects na ito, tapos sinabihan niya na bibili siya ulit ng sasakyan. Tapos sabi naman ng mga suspect, meron pa daw silang isang available na unit. Kaya siguro nagkaroon na ng kumpiyansa itong mga suspect doon sa victim. Dali-dali naman nilang inihatid yung sasakyan dito sa area ng Camarines Norte. At doon na po natin sila naharap. Sa isinagawang pagsuri sa mga dokumento, lumabas na ito ang nawawalang sasakyan na nai-report sa San Jose del Monte City Police Station. Base din sa investigasyon, hiniram lamang ng mga sospek ang sasakyan sa rehistradong may-ari, ngunit hindi na naibalik sa kabila ng paulit-ulit na pakiusap. Agad naman silang inaresto matapos makumpirma ang sumbong. Bali ang ginagawa nila, ma'am, magre-renta po nila ng sasakyan. Re-rentahan nila ng mga ilang araw. Katapos ay harapan po nila ito ng buyer gamit ang mga faking dokumento po. Itong victim natin is nakabili na siya ng isang sasakyan dito sa mga suspect na ito. Para tapos report ang victim sa atin para ang gusto niya mahuli itong mga tao na ito para hindi na magtuloy-tuloy sa kanilang mga ginagawa. Sa kasalukuyan, nasa kusdiya pa ng Highway Patrol Group Camarines Norte ang 4 na sospek na mahaharap sa kasong carnapping. Paalala naman ng pulisya na maging maingat sa pagbili ng mga sasakyan online at palaging i-check ang mga kalakip nitong dokumento upang hindi mabiktima ng ganitong mga modus. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elian Zon. Patay ang isang 27 anyos na rider matapos makasalpok ang kanyang minamanehong motorsiklo sa isang nakaparadang van sa barangay Alnay, Pulangi, Albay. Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga motorista para makaiwas sa aksidente. May report si Mel Moral. Patay ang isang motorcycle rider matapos sumalpok ang kanyang minamanehong motorsiklo sa isang nakaparadang van sa barangay Alnay, Pulangi, Albay, bandang alas 11:45 ng gabi nitong Biyernes, August 22. Kinilala ang biktima na si alias Norman, 27 anyos, may asawa at residente ng barangay Gabon, parehong bayan. Ayon sa Pulangi MPS, nanggaling ang biktima sa isang pagtitipon at nakainom ng alak nang bumiyahe pa uwi. Nanggaling daw po siya sa terrace niya, parang mayroong occasion daw po. Ang sabi nung nung IOS, parang mayroong occasion daw po. Pa-uwi na daw po to si Norman, medyo nakainom po. So baka hindi natin po alam kung ano nangyari, baka inantok po siya. So kinain niyo yung kabilang lane po, kung saan nabundol siya doon sa nakapart ng Lisa Navarra. Agad naman siyang isinugod sa ospital ngunit binawian rin ang buhay dahil sa mga seryosong sugat na kanyang tinamo.
Maganda po ang daan doon. Papuntang na po yan, papuntang Ligaw. So yung kalsada po, walang dahilan para ma-aksidente siya kasi maganda po ang kalsada doon po. So nakipag-ugnayan naman po yung may-ari doon sa pamilya. Willing naman siya kung anong pwedeng maitulong niya po doon sa biktima po. Muli, nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na huwag magmamaneho ng nakainom para makaiwas sa mga aksidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. 6 katao ang inaresto ng otoridad sa San Miguel, Catanduanes dahil sa iligal na tupada. Isang concerned citizen daw ang nagsumbong sa pulisya matapos na maaktuhan ang ginagawa ng mga sospek. May report si Danica Garcia. Arestado ang 6 na katao matapos na maaktuhan na nagsasagawa ng iligal umanong tupada sa barangay Kilikilihan, San Miguel, Catanduanes, mag-aalauna ng hapon nitong Biyernes, Agosto 22. Ayon kay Police Captain Rene Albao, officer in charge ng San Miguel Police Station, isang concerned citizen na nakapagpaabot sa kanila ng sumbong patungkol sa iligal na gawain ng mga nasabing individual na mismong isinasagawa sa open area sa kanilang lugar. Napagalaman rin na kapwa mga residente ng naturang bayan ang mga nahuling sospek. Agad naman ito nating inaksyonan. Ipinadala ko doon, pina-verify ko po itong information na ito para lang mabigyan natin yung sabi nga response yung concerned citizen na nagbibigay impormasyon po dito sa atin. Na-recover sa mga sospek ang 2 manok, bet money na nagkakahalaga ng mahigit kumulang 3,000 pesos at iba pang illegal gambling paraphernalia. Sa ngayon, ma'am, sila po ay nirelease namin, ma'am, after serving the reglementary period, ma'am, inirelease po ito. At ipapile po namin ang kaso against sa kanila, ma'am, through regular filing po. Mahaharap sa kasong paglabag sa Presidential Decree No. 449 o Cockfighting Law of 1974 ang mga nahuling sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Susunod, nanghihinang migratory bird mula Taiwan na rescue sa Balud Masbate. At ika-34 na taong pagdiriwang ng Ibalong Festival, umarangkada na. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol, Alay TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Isang migratory bird ang pinaniniwalaang mula sa Taiwan ang na-rescue sa Barangay Paho, Balud, Masbate. Ayon sa PNP, nanghihina ang ibon nang matagpuan ng isang residente. May report si Danica Garcia. Isang nanghihinang migratory bird ang na-rescue ng isang residente sa Barangay Paho, Balud, Masbate, alas 8:30 ng umaga nitong Sabado, Agosto 23. Ayon kay Police Major Hadrian San Antonio, Chief of Police ng Balud Municipal Police Station, agad na na-turn over sa kanilang himpilan ang naturang ibon na may kulay asul na identification band sa kaliwang binti nito at may nakadikit na GPS o tracker sa pakpak nito. Mula pa daw itong Taiwan. Yung pagkakuha po sa ibon is unang-una, pagkawigay sa amin, alerto naman siya, ma'am. Tapos, nanunuka pa nga siya, ma'am. So, isang sign niya na may energy pa siya. Kaya ang ginawa ko po, ma'am, is nilagay ko lang muna siya sa cage na may takip para malesen yung stress niya po, ma'am. Pero trinain po namin na pakainin ng isda na para sa lahi niya. Hindi kumakain, siguro na-stress pa yun. Do hindi nga niya sanay na hawakan dahil wild nga po siya. Na-turn over na ito sa Municipal Environment and Natural Resources Office para sa tamang pangangalaga. Sa ngayon po, ma'am, wala pa pong update sa amin, considering na nung isang araw pa lang naman po siya na turn over sa Menro. Pero rest assured po, ma'am, na sa magandang kalagayan na po yung ibon. And lahat po ng kailangan nun, lahat ng pwedeng lunas na ibigay, i-provide naman po ng Menro po. Nanawagan naman ang otoridad sa publiko na agad ipagbigay alam sa kinauukulan kung sakaling makakita o makahuli ng anumang migratory bird para sa tamang paggabay at tulong. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Mahigit sa 500 residente mula sa Vinsons, Camarines Norte ang nakinabang sa medical mission ng NAV4SOL, Ako Bicol Party List at iba pang stakeholders. Labis naman ang pasasalamat ng mga residente sa pagkakapili sa kanilang lugar para sa naturang misyon. May report si Hercules Barbacena. Maagang pumila ang 63 anyos sa si Lola Zosima Orolfo sa isinagawang medical mission sa kanilang lugar sa Calagwas Island, Barangay Banukbok, Vinsons, Camarines Norte nitong Biyernes, Agosto 22 para maipakonsulta sa mga doktor ang pananakit ng tiyan at pamumutla ng kanyang 6 na taong gulang na apo. Dahil aniya sa kanilang kahirapan, hindi nila maipatingin sa ospital ang bata. Kaya naman napakalaking bagay daw na napili ang kanilang barangay na pagdausan ng misyong ito, na pinagsikapang matupad ng Naval Forces Southern Luzon o NAV4SOL sa pakikipagtulungan ng Ako Bicol Party List. Para po nga nito, salamat po kami na nakakatabang po nga po kami sa muya. Salamat po Dakula. Kaya po kami nakakapatikap na dahil na po kami nakakapunta sa Banwaan, taonin na po kamo. Tulad din Nanay Susima, maaga din na nagtungo ang 52 anyos sa si Nanay Flora Villacruz sa venue para maipakonsulta ang madalas na pananakit ng kanyang likuran at tiyan na matagal niya na ring ininda dahil sa kahirapan. Salamat po sa mga Pilipinibi, sa mga Ako Bicol na nagsuporta po sa muya sa indang pagbubulong sa medical mission po ninda, sa mga ng mga Navy, sa mga pinuno, gaya po kay Sir Alvin Mamansag. Maraming salamat po. Ayon kay Lieutenant Jan Emmanuel Sison, ang Director ng Public Affairs Office ng NAV4SOL, layo nilang maidala ang libreng serbisyong medikal sa mga malalayong lugar gaya ng mga isla na walang gaanong access sa medical services. Lubos pong nagpapasalamat kami sa ating mga partner stakeholders, kay President Razon ng MCGI, sa Ako Bicol Party List, sa PAFCIPIC, sa commander ng TOG 5 na si Colonel Jose Romulo Dilag, Philippine Air Force, GSC, at sa iba pa nating mga partner stakeholders. Maraming salamat po sa inyong
pakikipagtulungan sa amin sa Philippine Navy. At kung wala po kayo, tiyak po, hindi po magiging successful itong activity ito. Kaya lubos po kami nagpapasalamat. Kabilang sa mga handog na serbisyo ay medical, dental at optical kung saan mahigit 500 na residente ang naging benepisyaryo. Ipinagpapasalamat naman ni Punong Barangay Willie Sasalin ang inisyatibang ito ng Navforsol at ng partido. Thankful kaming mga taga-isla na aabot kami ng mga serbisyong ganito sa aming barangay. Ito ay utang na loob namin sa lahat ng stakeholders, sa lahat ng nag-effort, sa lahat ng staff ng event na ito. Ay napakalaking bagay na po nito sa amin. Yun lang po at nagpapasalamat po kami ng lubos kasama ko ang sangguniang barangay ng Banokbok at ang mamamayan ng barangay Banokbok. Maraming salamat po sa binigay niyong serbisyo sa aming barangay. Diyos mabalos po sa inyong lahat. Sinisiguro naman ng Ako Bicol Party List na patuloy silang makikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at mangunguna sa mga ganitong aktibidad na nagbibigay ng bagong pag-asa lalo na sa mga mahihirap na Bicolano. Dahil hindi lang ito yung pagkakataon na nangyayari ito dahil marami na pong beses na nakapaghatid ng tulong sa aming probinsya ang Ako Bicol. Ano po, dito sa bayan ng Vinsons po, ito po yung pangalawang pagkakataon, hindi lang po yung ngayon. Kami po sa Ako Bicol Party List, lalo na po sina Congressman Saldico at Congressman Pido Ogarbin and Kong Jill Bongalon, ay ito po yung mga nais po, mga programa ng Ako Bicol Party List na yung mga hindi na po naaabot ng tulong, especially po ng ating gobyerno, ay talagang kailangang puntahan at tingnan upang ma-assess kung ano pa po ang pwedeng dalhin ng Ako Bicol Party List dito sa kanilang lugar. Samantala, bahagi ang nasabing aktibidad sa pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng Navforsol nitong May 21, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Samantala, nasa linya ng telepono si Pag-asa Weather Forecaster Jaime Bordales. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Jaime, please come in. Yes po, magandang hapon at magandang hapon din sa mga tagapakinig ng Ako Bicol Online TV para nga sa update sa lagay ng ating panahon. Patuloy nating minomonitor itong isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaninang hapon, ang sentro ng nasabing NPA ay nasa layong 290 kilometers northeast ng Maasin City sa southern Leyte o tinatayang nasa 130 kilometers east-northeast ng Porongan City dyan sa probinsya ng Eastern Samar. Ito pong mga nabanggit nating lugar ay ginawa lamang reference point ng NPA pero hindi gustong sabihin na nasa mga lugar na itong nasabi ng NPA. So dito sa Bicol Region, apektado pa rin tayo ng southwest monsoon o habagat na patuloy namang magdadala ng pag-ulan at maulap na kalangitan. Ang ating temperatura sa susunod na 24 na oras ay bababa. Ang lowest temperature ay nasa 24 degrees Celsius at ang maximum temperature ay posible lamang umabot ng 29 degrees Celsius. Although meron tayong LPA malapit dito sa Bicol Region, hindi naman natin inaasahang tataas ang alon. Asahan lamang ang banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng ating karagatan. Sa mga dagat na sakop ng Bicol Region, ang ating estimated wind height ay nasa 0.6 hanggang 1.8 meters. So itong NPA na binabantayan natin ay mababa pa naman ang chance na maging isang bagyo sa susunod na 24 na oras pero hindi natin inaalis yung posibilidad na maging isang bagyo siya sa mga susunod na araw. Kaya patuloy po na mag-aantabay sa mga abiso na pinapalabas ng Pag-asa. So yan lang po ang ating update para sa lagay ng ating panahon mula po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Ako po si Jaime Bordales. Magandang gabi. Maraming salamat, Jaime. Sa ibang balita, formal na umarangkada nitong Biyernes ang ika-34 na pagdiriwang ng Ibalong Festival sa Legazpi City.
Ang mga eksena sa pagbubukas, panoorin sa report ni Angeline Dagta. Umarangkada na nitong Biyernes, Agosto 22, ang pagdiriwang ng ika-34 na taon ng Ibalong Festival sa Legazpi City. Sinimulan ito sa isang banal na misa sa St. Raphael Church at sinunda ng Grand Street Parade mula sa mismong labas ng simbahan. Naging agaw pansin ang makukulay at naggagandahang mga putong at mga kasuotang sumisimbolo sa tatlong legendary heroes ng epikong Ibalong na sina Hanjong, Baltog at Bantog. Kasama sa daan-daang dumalo ang mga opisyal at mga empleyado ng local government unit ng Legazpi, kasama ang iba't ibang paaralan, organisasyon at government offices. Isa sa mga magiliw na nanood ng parada ang dayuhang si Sean Collins, kasama ang kanyang may bahay na isang Bicolana. Nakakatuwa aniyang personal na mapanood ang kulturang kinagisna ng kanyang asawa. To a degree, I'm not fully integrated in the culture as much as I would like to be, not yet, but slowly getting there. We're heavily involved in the community and the resettlement we're in with the multiple things. It's enjoyable. We've got businesses we started. We interact with a lot of people, wonderful people. Para naman kay Jeric Arimado na nagsilbi bilang sigugurang isang karakter sa epikong Ibalong, napakahalaga pa rin na maipakilala ito sa makabagong henerasyon dahil bahagi ito ng kasaysayan ng buong Kabikolan. Actually po, every year po, sumasali po ang Taysan Resettlement Integrated School po sa ganitong patimpalak po, and it's a blessing po na ang aming school head po is napaka-supportive po sa ganitong event, and honestly po, sa totoo lang po, galing po kami sa Taysan Festival muna po, and we have 4 days to prepare po lahat ng ito po. Nagtapos naman ang parada sa Ibalong Park sa Barangay Puro. Ayon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, bukod sa pagbabalik tanaw at pagbibigay halaga sa kasaysayan at kultura ng lungsod, layon din ang pagdiriwang na mas mapalakas pa ang turismo hindi lamang sa Legazpi kundi sa buong rehiyon. Nagpapasalamat din ang alkalde sa mainit na pagtanggap at pakikiisa ng publiko sa selebrasyon ng Ibalong Festival ngayong taon. Well, syempre, yan po ang pagpailingtakan sa tuyang kultura as Legazpeños, as in ang sa tuyang history, tabi, na we always win the battle, tabi. Kung sabihin, pero may makusog ang mga buot ng mga Legazpeños, parehas man po unya na panahon, bako lang po sa pagralaban, kundi sa mga tigtatao sa tuyang kapagalan sa buhay, iyo po ang tigrepresentar kang Ibalong Festival, tabi. Ayon naman kay Councilor Alan Ranyola, Chairman of Committee on Tourism, Culture and Heritage, inaasahan nilang aabot sa 200,000 turista ang dadayo sa lungsod dahil sa naturang pagdiriwang. Gusto ko pasalamatan ang gabos na nagtabang kang sa tuyang Ibalong Festival 2025. Poon po sa opening hanggang sa matapos po yun. Di ko na po masaro-saro dahil nakulungan po nagtarabang even ang mga local stakeholders ang mga negosyante dito sa tuyang syudad, talagang nagtarabang, involved ko po talaga sila dahil ini pong Ibalong Festival, it is not owned by the city government, it is owned by the Legazpeño. That's why kay puhan po gabos mag-participate. Tanda rin ng opisyal na pagbubukas ng selebrasyon ang ginanap na fireworks display. Naging highlight din ng opening ceremony ang live performance ng bandang Rocksteady na formal na nagpaabot ng kanilang pakikiisa sa Ibalong Festival 2025. Tagal-tagal na rin kaming hindi nakakapag-perform, tsaka sa Ibalong Festival, first time natin, no? Parang first time namin. So, we're looking forward sa mga tao dito, tsaka yung mga manunood sa lahat ng mga fans ng OPM tsaka ng Rocksteady. Very thankful and we are honored to be invited to take part in the Ibalong Festival. And ayun, kasi I think Ibalong is one of the epic stories about the culture of Bicolanos. And yeah, we're very excited to be included. We're very thankful to the LGU. Ang Ibalong Festival ngayong taon ay ang ika-34 na pagdiriwang nito sa lungsod. Magtatagal ito hanggang sa September 6 kung saan magkakaroon ng live performance ang P-pop girl group na Bini sa Old Airport sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.
Kaugnay niya, naging matagumpay din ang inilatag na kauna-unahang boxing tournament sa Ibalong Festival. Kilalanin natin ang ilan sa mga may pinakamalalakas na kamao sa report ni Rose Bilista. Naging matagumpay ang boxing tournament na ginanap sa Embarcadero de Legazpi sa lungsod ng Legazpi nitong Sabado, Agosto 23. 46 na boxing enthusiast ang nagpagalingan sa naturang sport. Edad 13 to 14, 15 to 16, 17 to 19, 19 to 21, 22 to 28 at 29 to 40 ang nagpalitan ng lakas ng kamao. Isa sa mga umangat at itinanghal na pinakabatang kampyon, ang 12 anyos na si Paul Gilbert Oraan ng Barangay Kitago, Ginobatan, Albay, na inspirasyon ng kanyang kapatid na isang mixed martial arts fighter. Mag-training lang po ng maigi tapos hindi po magpara-cellphone sa bahay. Mag-training po at para makuha yung goal nila. Bago sumalang sa kompetisyon, sumailalim muna sa weigh-in at general check-up ang mga kalahok para masigurong nasa kondisyon ang mga ito bago ang bakbakan. Ayon kay Henry Nervesa, Deputy Technical Delegate ng Bicol Boxing Tournament, malaking tulong ang pagkakaroon ng mga ganitong kompetisyon dahil mas naipapakilala nila ang boxing sa mga Bicolano. Nais po ninyo na ng boxing, may mga stable po tayo dito sa mga bahagi ng Bicol, lalong-lalo na sa Pulangi. So may mga accredited coaches po tayo. Doon po tayo pumasok para mabigyan tayo ng tamang training. Nagpakita rin ng suporta ang alkalde ng Legazpi City na si Mayor Hisham Ismail sa aktibidad. Papalakasin po natin at susuportan po natin sa mga ganitong klaseng programa. Opo. It's a good sport. And with the height and the length of the Filipinos, alam ko po na dito po tayo nag-excel kasi hindi po tayo gaano katangkaran, pero yung puso po natin buong buo para sa ganitong klaseng sport. Ito ang kauna-unahang boxing tournament na ginanap sa lungsod kasabay ng pagdiriwang ng ika-34 na Ibalong Festival. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat!